Mas pinalawak pa ng lalawigan ng Cebu ang ugnayan nito sa bansang Russia upang magdala ng mga bagong puhunan at solusyon sa mga lokal na problema. Sa katatapos na pagtitipon ng mga negosyante mula sa Moscow at Cebu, inilatag ang mga makabagong teknolohiya na maaaring makatulong laban sa trapiko at pagbaha sa probinsya. Mula sa Cebu, magbabalita si Jimry Biosa. Personal na pinangunahan ni Russian Ambassador Marat Ignatievich Pavlov ang isang linggong delegasyon sa Cebu para sa pagdiriwang ng Days of Moscow. Ito ay upang mas palakasin pa ang ugnayan sa pagitan ng dalawang panig. Sentro sa katatapos lang na Moscow-Cebu Business Forum ang pagbubukas ng mas malawak na oportunidad sa negosyo sa pagitan ng Cebu at Russia. Ang aktibidad ay kasabay rin sa ika-50 anibersaryo ng relasyong diplomatiko ng Pilipinas at Russia. Ayon kay Pavlov, ang relasyon ng Russia at Cebu ay lumampas na sa mga pirma, sa papel at nasa yugto na ngayon ng mga konkretong gawa at kasunduan. We are celebrating these 50 years of our diplomatic relations with friends and their intention to promote our relations, to consolidate our ties through many activities and initiatives. Sa naturang forum na ginanap sa Capitol Social Hall, nag-alok ang Russia ng mga solusyon para sa food security tulad ng pataba at makinarya, pati na rin sa renewable energy para sa mga isla ng Cebu upang malabanan ang epekto ng inflation. But my idea was to enlarge our cooperation and to put it the new actor on the province level. It means the city of Moscow. That is why we could, through Moscow, establish inter-regional cooperation. Bukod sa ekonomiya, pinag-aralan ng mga lokal na opisyal ang Advanced Mass Transport System at Smart City Technology ng Moscow upang makatulong sa paglutas ng krisis sa trapiko at pagbaha. Ayon kay Vice Governor Glenn Soco, malaking tulong ang makabagong teknolohiyang ito sa infrastruktura ng lalawigan. Your Excellency, that has had the privilege to have sister relations with two of the most dynamic cities in Russia. If that would be Cebu, then we are so blessed and honored. These partnerships open doors for collaboration in education, science, tourism, culture, trade, medicine, and now the digital economy. Para naman sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, malaking pinto ito ng oportunidad upang magkaroon ng alternatibong merkado ang mga lokal na industriya. As President of the Mandawi Chamber of Commerce and Industry, I reaffirm our commitment to further strengthening this partnership and exploring even more opportunities for collaboration in trade, investment, innovation, tourism, education, and cultural exchange. Bahagi rin ng Days of Moscow ang pagkilala sa kulturang Ruso sa pamamagitan ng wreath-laying ceremony para sa manunulat na si Leo Tolstoy sa Museo Sogbu, chess tournament at gala ballet concert. Ang hakbang na ito ay nagpapatatag sa umiiral na sisterhood agreements ng Cebu sa Moscow, Vladivostok at St. Petersburg. Ang pagtutulungang ito ay nanatiling umaayon sa independent foreign policy ng Pilipinas na makipagkaibigan sa lahat ng bansa para sa kapakanan ng ekonomiya ng mamamayan. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jimry Biosa, SMNA News.